Hello! Hello! What's up you guys? Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo ang mga naging kaibigan ko dito sa Doha, Qatar. Madali lang bang makahanap ng mga kaibigan sa ibang bansa? Para sa akin, kung naturally friendly ka naman, mabilis na rin makahanap ng bagong kaibigan dito sa ibang bansa. Kung hindi naman, pero gusto mong makahanap ng friends, maraming mga groups ang Filipino community na pwede kang sumali. Yeah! Vlog takeover! Sira yung aircon eh, no? Madali mo nga lang silang mahahanap sa Facebook groups. Mostly, ilalagay mo lang Filipinos in, tapos lagay mo kung anong bansa ka. Halimbawa, Filipinos in Qatar. Pwede mo rin namang isama sa searches mo yung hobbies mo. Halimbawa, Filipino basketball in Qatar, Filipino bikers in Qatar, Filipino bakers in Qatar. Para at least yung mga mapipili mong mga bagong kaibigan swak na swak sa mga hilig mo rin. Ako? Bakit ba ako napasama sa mga manginginom na to? Joke lang. Kami, may mga similarity rin kami. Nagkakilala kami sa mga events. Majority sa amin mga event organizer. Tapos yung iba, friends of friends. Tapos hanggang sa naging magkakaibigan na lahat kami. Madali lang, lalo na't magkakasing edad naman kami. Eto si Boying, ita-take over niya muna yung vlog ko. Dapat kasi mag-start na siyang mag-vlog. Kong TV ng Qatar yan eh. Hey! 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 We're vlogger! Hey! This is Sheo. You know Sheo is from Canada. Hello! Hello! Sa pangit! Ito yung pagkikita namin na tamang kantahan lang. DJ Pao. By the way, kasama pala namin yung RJ ng Kabayan Radio. Si RJ Pao. Malindi naman tinitignan eh. Ang labit mo talaga, DJ Pao. Kita yung mga force. Hindi ko sila pina-force. Yes, vlogger na siya gusto. Para yumaman kami, mag-vlog na lang din kami. Subscribe to our channel even though we don't have. Ito naman si Daryl. Naku, dating GMA artist yarn. Tapos ngayon, bossing naman sa isang IT company. Is this fur? Mukha lang sila yung walang pangarap sa buhay. It's near, it's near. Actually today, uso ang fur. It's near, no? Not fur. Ito naman si ex-bayo ko. Yan, si Sheo. Subscribe to Rio TV. Maagang uwian yan. Rio TV. Tumamatay gago. Hindi tayo marunong. Pang yan. Kahit ang camera. Ba't ba minubok-bokan? Wala akong makontent eh. Si Shar nakaraming iba't ibang bansang punta na yan. Nag-COVID nga lang talaga. Yung drummer na yan na nakasando, sa hospital yan nagtatrabaho. Yan, yung mga tito sa kabila, single yung mga yan. Oo, kagagandang mga single, di ba? Choosy kasi yung mga yan eh. As you can see, magkakaiba man kami ng mga personality, pero nagkakasundo din. Naka-record naman to. Baka mamaya nagkasaya ako ng tuto. Ano mamaya? Hindi ma-upload ni Yula to, no? Tapos lang. Reeling. Mahirap pala maging vlogger, man. So guys, ang hirap maging vlogger, guys. Pero, meron namang mga millennial OFW na hindi trip ang makipagkaibigan sa ibang bansa. Okay lang naman yun. Hindi naman tayo ng ibang bansa para makipagkaibigan lang, di ba? Basta kung ang priority mo ay mag-ipon or magtrabaho para sa pamilya
or kung anumang rason yan, basta masaya kang nandito sa ibang bansa, hindi mo kailangang sundin yung mga trip ng iba. Kung iba naman yung nagpapasaya sa'yo, 'di ba? Salamat sa pananood. I miss you. Thank you for watching. Love you. Pag kumanta ka ng nadagay yung boses mo pag naka-brace ka. Pwede ka agaw mo. Nakampa ka lang, agaw mo pala. Mag-aaba sa langit. Vlog takeover, vlog, paano to mahal? Puta, anong ginawa mo dito? Ba't na ano mo yan? So, ganyan na nagagawin ko dyan. Puta nga na, parang binaliw mo lang ako, no? Paano ba yung pagka ano? Gusto ko yung sa kanila yung tatapat. Ano ginawa niyo? Yun lang. We could be dancing in the stars. We could be floating on. Ano yun? Yun na yun. Kikita na yun. $5 per day na yun. It don't really matter where we stay. Cause space. Hindi lang yun. Nag-practice pa lang ako, guys. Ba't to delay putang ina porket may itim ako? Hindi ka marunong eh. Ha? Hindi na nag-iitim siya. Parang katulad ko. Guys, sorry. Technical problems. Yes, vlog takeover. Say hi, guys. Hi, sorry. Hi, guys. Guy lang, guy. Pinsa ko yun si Guy. Hi, Guy. Makututo. Hi, vlog. Subscribe to my guys. Hi. Namatay, gago. Ba't namamatay siya dito? Bibilang kita pagka marami na akong million subscribers. Ikaw muna magawa ka. Serious. Oh, yung ano, yung kayang kata yung sheet. Picnic. Kailan? Kayo, kailan mo? Ngayon daw yung Christmas party actually. Si Sage, nakapagbigay na ako ng gift. Alita Car. Sino gusto mo sumama? Pwede ba na? Sino available? Dancing in Sandals. Saan? Yung singing dunes. Hindi, ako lang naman dancing. Hindi. Singing. Para alam natin yan. Singing. Kasi mag-chat ka na sumasagot. Kuya, nagba-block. Mag-block yung screen. Okay. Ano si Boying? Doon daw sa baka. Kaya pala, na ano. Tamaan ng Okay, sa set natin. first. Galing. Pasahero sa isang sasakyan. Lahat kay Mari, malaki sasakyan yung pasahero. O mag-rent ba tayo? Bago kotse. Bago, no? Lahat doon. Kasha doon. Sunday morning, waking up with you. We got no plans, we got nothing to do. You tell me you love me, I go start the coffee. Sunday morning, easy love with you. Okay. I'm your sunshine mixed with a little hurricane. White hot angel with a daredevil's brain. This feeling, I just can't fight it. Danica, TikTok.
I